Pagpapahayag ng Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus na tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos, sila'y hiningahan at sinabi, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ngunit si Tomas na tinaguri ang kambal, isa sa 12, ay wala roon na dumating si Jesus. Kaya't sabi sa kanya ng ibang alagad, nakita namin ang Panginoon. Sumagot si Tomas, hindi ako maniniwala hanggat di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang makamay at naisusuot dito ang aking daliri at hanggat hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran. Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, sumainyo ang kapayapaan. Tsaka sinabi kay Tomas, tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita. Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito'y sinulat upang sumampalatayang kayong si Jesus ang Mesiyas, ang Anak ng Diyos, at sa gayoy, magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ngayon ay 2nd linggo na muling pagkabuhay. Kasama natin si Jesus na nagtagumpay at muling nabuhay. Tulad ni Tomas na alagad, mababaw pa rin ang ating pananampalataya. Naway, panibaguhin natin ang ating pagtitiwala kay Jesus na muling nabuhay.
Masayang masaya tayo dahil kasama natin si Jesus na nagtagumpay laban sa kasamaan. Ipakita natin sa lahat na tayo ay naniniwala sa kanyang muling pagkabuhay. Hello mga katulakid, magandang araw sa inyo at magandang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus. No, ngayon ay ipinagdiriwang natin ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Naalala niyo pa ba noong Biyernes Santo? Ano ang inaalala natin noong Biyernes Santo? Inaalala natin ang pagpapasakit at pagkamatay ng ating Panginoon Jesus sa krus. Noong Biyernes Santo, inaalala natin ang kanyang pagkamatay. At sa ikatlong araw, sa araw ng Linggo, anong nangyari? Ano ang ipinagdiriwang natin? Ipinagdiriwang natin ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya mga katulakids, hanggang ngayon, no, ay ating ipinagdiriwang pa rin, no, ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At kanina sa ating ebanghelyo, narinig natin na ang muling nabuhay na Panginoon ay nagpakita sa kanyang mga kaibigan, no, sa kanyang mga alagad. No, itong mga kaibigan niya, ang kanyang mga alagad ay nasa loob na ng bahay. At no, kahit nakasarado yung mga pinto, no, pumasok ang muling nabuhay na Panginoong Jesus at binati silang lahat ang sumainyo ang kapayapaan. No, ibig sabihin, no, huwag na kayong umiyak, huwag na kayong magdalamhati, huwag na kayong malungkot sapagkat ako ay muling nabuhay. Kaya mga bata, tuwang-tuwa ang mga alagad, mga kaibigan ni Jesus nang makita nila na ang Panginoon ay muling nabuhay. Hindi na siya patay, kundi siya ay muling nabuhay. Ngayon, mga bata, sa panahong iyon na nagpakita ang Panginoon, wala doon ang isang kaibigan ni Jesus, wala doon ang isang alagad ni Jesus na si Tomas. No? Si Tomas ay wala sa araw na iyon nang nagpakita si Jesus. Kaya, no, nagkwento ang mga alagad sa kanya na nakita nila ang Panginoon, no? Ang muling nabuhay na Panginoon. Pero ano ang sabi ni Tomas, mga bata? Sabi niya, hindi ako maniniwala hanggat hindi ko makita ang sugat sa kanyang kamay at sa kanyang tagiliran at mahawakan ko ang kanyang mga sugat. Hindi ako maniniwala. Nakakalungkot, no? Kasi hindi naniwala si Tomas. Pero pagkaraan ng 8 araw, no, nagpakita ulit, no, ang muling nabuhay na Panginoon sa kanyang mga alagad doon sa isang bahay. At sa panahong iyon, sa araw na iyon, no, nandoon na si Tomas. Kaya pagpapakita ng Panginoon, sabi ng Panginoon sa kay Tomas, "O, heto ako. Hawakan mo ang aking mga sugat, ang sugat sa aking kamay at sugat sa aking tagiliran." At ang sabi ng Panginoon, "Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka." No? Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka. Kaya ang sagot ni Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Ibig sabihin, no, talagang, no, namangha at naniwala si Tomas na siya nga ang muling nabuhay na si Jesus. Na si Jesus nga ay hindi napatay, kundi ang ating Panginoon ay muling nabuhay. Pero ano ang sabi ng Panginoon sa kanya? Sabi niya, "Tomas, naniniwala ka ba dahil nakita mo ako?" Pero ang sabi ng Panginoon, "Mapalad ang hindi nakakakita sa akin, ngunit
naniniwala. Oh, mapalad ang mga hindi nakakakita sa Panginoon, ngunit sila ay naniniwala. O mga bata, nakakita na ba kayo sa Panginoon? Nakita niyo ba siya? Siguro, hindi pa natin siya nakita. No? Ah, halos lahat tayo ay hindi pa nakakita sa Panginoon. Pero, naniniwala ka ba na nandyan siya? Naniniwala ka ba sa Panginoon na siya ay muling nabuhay? Taas nga ang kamay, sino ang naniniwala? Oh, pag naniniwala ka, ang sabi ng Panginoon, mapalad ka. Mapalad ka na naniniwala kahit hindi mo siya nakita. Bakit mapalad ba nga bata? Bakit mapalad tayo na naniniwala kahit hindi natin siya nakikita? Dahil mga bata, alam natin, mapalad tayo sapagkat sa tuwing tayo ay luluhod at nagdadasal, alam natin na may Diyos na nakikinig sa atin. No? May Diyos na handang tumugon sa ating mga dasal, sa ating mga hinihingi, sa ating mga pangangailangan. Alam natin na may Diyos na buhay na kahit hindi natin siya nakikita, ay ginagabayan tayo at protektahan tayo laban sa kasamaan. Kaya mga bata, mapalad ang nagtitiwala sa Diyos kahit hindi natin siya nakikita. Yun lang mga bata. No? Lagi nating tandaan na pag may salita ng Diyos, may paglago. Siya nawa. Bye-bye! Wala nang higit sa pagmamahal ni Jesus para sa atin. Kaya mapapalad tayong mga naniniwala sa Kanya kahit hindi natin siya nakikita. Sapagkat sa tuwing tayo'y lumuluhod at nagdarasal ay alam nating may Diyos na nakikinig at handang tumugon sa ating mga dasal, sa ating mga hinihingi, at sa ating mga pangangailangan. Alam nating may Diyos na buhay na kahit hindi natin siya nakikita, ay ginagabayan at pinoprotektahan tayo laban sa kasamaan. Tara mga Katola Kids, dasal tayo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Jesus, hindi ka namin nakita sa kadakilaan ng iyong muling pagkabuhay. Ngunit, naniniwala kaming ikaw ay nagtagumpay at ngayon ay kapiling namin. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.